Ano ba? Click kaya ba na? Si tabi. Siyo. Kinapin mo pa dito na. Wala na pa yung zero. Zero. Zero project. Kalau taparan. Wala tama ka rin. Udah ako. Pag sa division na. PSP. Tamang PSP na. Ako malamig kayo kumain line niya. Hold up na ako ka lang ganito. Patriotic. Mamangan na. Wah. Kaya ayaw po na sana. Sabi ko, subi ko. Ganda dala niyo. Hindi ako rin po ano. Sasabihan na, marinaya ka na yung lumapit. Ha? Yung sinabi, sila pala mas. Sinabi.
sinabi. Kanina sinabi. Hindi naman, kapag nabilis ko naman. Papakiyawan ko na natin eh. Hoy! Kung wala, ay nasa dito.